So yo, what's up sa inyo bro? So, karon di ay examine tanong kay bro tagbuta. So, out. So, Tagalog sa tanong. So, yung challenge natin ngayon ay challenge copy face challenge yung challenge natin ngayon. Kaya lahat ng meron sa mukha nila ay susundin namin. So, sana sulit to. Kasi wala kaming ibang maisip. So, ito lang. So, first. Teka lang. Mag-intro lang muna tayo ha, mga bro. So, abush. So, what's up? Sa pagbabalik na naman mga bro, welcome back to my channel pala. Nakalimutan ko. So ngayon, welcome back to my channel. So Tagalog umpisahan na natin. First, ito. Yan, yung nakikita nyo so yan. So, dapat gayahin namin niya. Do it! Ikaw na. Doon talay. Kunin ito yung salamin ko para makita nyo talaga kung ano yung mukha namin. So, ito. Ayan. Ups! Okay! Start! Sabay ta. Di ako Sabay ta. Pupulita, makita ka sa mga. No, God! 1, 2, 3, go! Ako! Suda eh! Parang natatai lang! Malaki yung tae eh! Parang galing sa siya! Galang! Hindi ko tao. Lain eh. Sige! Dali. Next. Last! Ayaw, natang. Ano na to? So, Ay, lusad. ang pangalawa! Sunod. Pugi! So, Yapis. Yun. Hindi. Yan. Yun yung sunod. Yun yung pangalawa. So, dapat sundin talaga namin. Pugi naman ito. So, yan. Ano? Ikaw na. Oh, may kamay. May kamay. May kamay. Okay, 1, 2, 3, go! Natural naman niya mag-smile. Ang hirap bumaya ng mukha mga bro. So ngayon, ang ating pangatlo. Oops, teka lang. So, Sunod. Upil lang to. Kaduha. Pangalawa. Kaduha, so ito ang yung pangatlo. So, yan. Kailangan natin na sa... Dili. Dahil, pasti ka ba dito? Ayun. Ow! Ano, ikias akong ilong. Teka lang. So yan yung ano namin. Kukopyahin namin. Ano lang to? Oh, plastic. So, Di mang ikaw gulo na. sakto. Sakto. Ilong naman. 1, 2, 3. Ay, ma. Ayan. Ayaw, klaro, good. Oh. Klaro. Oh. Asing namin. Anak, ito patao. Para maklaro, pulang Wala man. ito. Oh. Ano? Di man mukuhan ka kay plat ng ilong. Lagi ah. Sa akara. Hindi lagi makita. Hindi makita. Sa? Ala. So, yun. Ilong. Next na. Sige. Ha? Ito. Ikaw
mo nagkatulubot. Ikaw, Sa ako. Magkamuko, imong ito. Pagkas kita ko eh. Pagkas kita, ginoo to kayo. Ay, mo ka na, anak kayo. Bati ito ko. Yan. Oh, lagi. Da. So, Sunod. pang-apat na. So, ito yung pang-apat namin. Yan. Yan yung Cute, pang-apat ang namin. Cute talaga. So, yan. Sana, magustuhan nyo ako. Mura na si Arko. Pabuyot-buyot. So, ito. Bagit-git na. So, okay. Kami na. Talagang Pilipina. Ikaw na. Ikaw na ba? Ang saan ka? Ito na, ito. Padaol. Limon ko mo. Ano pa rin sa iya? Ano pa rin sa iya? Ano pa rin sa iya? Cute kayo. Pinahimik mo ito ba? Pinahimik mo ba? Pinahimik ba? Hirap. Hindi ko kasuon. Hirap. Kasuon mo, pero yung gulo. Next. So, ang pangalaw, panglima na. Gusto mo na, Patay tayo dyan. Mukhang mahirap to kasi ano eh. Malaki kasi yung labil yan. Ito. Labi. Labil. Hindi, labi pala. Malaki ang labi. Malaki yung labi niya, so Fierce na. okay lang. Gagayahin natin. Mm. Oo. Ano yun? One. Last. 1, 2, 3, go. Last. Ang hirap. Mahirap siya kopyahin kasi may makeup, may bigote pa. So, Laki ng mukha. doon na tayo, proceed na tayo sa ating pang-anim. So, ito yung pang-anim natin. Puro ba? So, yan. Yan yung pang-anim namin. Yan. So, okay. One, two, three, go! Ang katasok ko na kumpiya sa katawa. 1, 2, 3, go! Gusto ko yung ta. 1, 2, 3, go! Tiyan na mo gusto. Okay na guys. So yun pala bro. So yun, i-next na natin sa palimutan ko. So, excuse me. Next na, proceed na tayo sa ating pang-pito. Ito, idol ko to siya. Yan. Idol ko yan sa martial arts. So yan. Idol ko. Susukupyahin din mo ka natin. Kasi, idol ginatin yan eh. Ano, may ngipon? One! May ngipon niya. Meron. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. So, yan. Ay, ikaw na. Ikaw yung giri. So, okay na? Next. So, proceed na naman tayo sa ating pang-walo. Oh. So, cute na naman to. Ito yan. Cute. Go. 1, tika lang. 1, 2, 3, go. Dalaga, Pilipina. Ikaw na.
Ay, di ba ka na mga good? Apa kaya slide lah? Lah, bakit kita? Okay, 1, 2, 3, freeze! So yan, okay na okay na. Tanong sa kung yan eh, so... Nah, sunod na Kasi sa... na tayo sa pang-siyam! Pang-siyam na! Oy! Magaling to! Ito! Teka lang, practice lang muna tayo. Side view tang... One, 2, 3, go! Dali lang, kapag ano talaga. So, Ano na? Sampo-sampo na. hindi, sa pang-sampo. Pang-sampo na pala, sa pang-sampo na. Oh! Shocking! So, yan. Yan. Ah. Hindi ko kabaw! Ay, sige, ding mata na. Ang ilong may musika. Ilong may musika tang. Lihat, ang ilong tanggal. So, yan na. Kaya kita ilong niya. So, yun. So, yan, proceed na tayo sa pang... Ano? Labing Isa. Labing isa pala. Gago! Sorry. Hindi ko alam talaga Tagalog ng 11. So, kaya, isa. So, yan. Okay na. So, no, yung na. Oh! Galing. Galit. Yan. So, Tama eh? first, fierce. The phrase 1, 2, 3, go. Di ko bodoh. Ano mo ba? So, yun. Isa, dalawa na tayo. Labing dalawa. Labing dalawa na tayo. So, yan. Yung labing dalawa. Oh! Okay lang. Simple lang. So, Simple. yan. So, ito. One. Like, please. 1, 2, 3, go. Wala yun na. Di-film na niya. Good. Ano to? Lagi na kuha. Dali. So yun, doon na tayo sa 13. Okay. So yan yung pala. So ito yung pang 13. 13, oh. Wala. 13 nga, 13. So yan. So okay. Kukupyahin na natin, so go! Kapuyan, buwan. Pinalibat yung ano. Pinasulirap ba?
Five. Doon, five. Kanta, ano, sana. Kalimut ko, blanco ko. Ano yan? Freeze! 5, 6, 7 star, freeze! So yun, sala. So yan, ito yung palabing apat na picture. So yan, yan. 1. So ito, go. Oh, yung matagal yan. Excuse me po. Hindi na lang. So, pang-apat. Yan. Easy lang, easy lang. Easy. 1, 2, 3, go. Pinafeel niya. Hindi na, hindi na. Baho. Next na, kagtaas na. Okay, next. Eh! Ayan, mukhang kawawa yun. Kawawa, sige. Yung iba pa, sige. Saan yun? Ay, So, tika lang habang naghahanap siya. So, mga bro, don't forget to like and share and subscribes. Yan. Comment lang po kayo kung ano yung mga ibang challenge. ibang challenge nyo na pagagawa sa amin. Basta wag lang yung hanggang sa makakaya lang namin mga bro. Kasi ayaw namin kumain ng tae. Alam nyo na yun. Kahit kayo nga, hindi kayo kumain ng tae nga. Basta yan. Basta makakaya lang namin. So ito na yung pang-15. 5 ang. So ito na yung pang-15. So ito, yan. Yan yung pang-15. Saan mga Okay, tama? go. Layo na 1, 2, 3, go. Freeze! Pinakalit. 5, 6, 7, freeze! 1, last. 5, 6, 7, freeze! Present tayo, palabing 7, palabing 6 pala, palabing 6. Last na to. Yan! Last na. Okay, yan. Last na. Yan. So, okay. Easy lang. Smile lang, smile. Ang hirap. Uy, Jollibee ito. Wait, dire ako, Jollibee. Jollibee, Jollibee. So, Pang last na yun. Yung mga so yun lang mga bro. So, sana, sana napasaya ko kayo. Sana napasaya namin kayo sa aming ginagawa ngayon. So, itong video na to dahil para talaga to sa inyo mga bro. So, salamat sa inyong pusubabay kahit maliit pa lang kayo. So, soon dadami din kayo. So, mga bro, yun lang po. Thanks for watching and dika lang muna, may nakalimutan ako, uulitin ko. Don't forget to like, share, and subscribe. So, thank you for watching mga bro. Babush!